Yes, mga kamaton gali no, on board sa ako ng mga bagito ni nga mga estudyante oh. Yes. So ang oras gali subong mag 1 o'clock. Uy. Nagkuhan niya, nagkuhan na stop light down. Nag-hazard na lang niya. Uy na ni-stop kagawa, ano ni man. So ano yung gali kami kamaton sa kuhan na sa traffic light yung nabitasan no. Wala na kuhan, naguba ko ron eh. Muli man. Hazard na lang niya. Ikot tayo. Ayos. Yun, timing din kami mga kamaton sa pag-vlog ni share kag si Mamo. Actually, nagsakay ni sila sa ano ni sa Lona lapas na higay sa ano lapas mga kamaton na. Di tagali makanto sir. Yes, good. Ayun mga kamaton sa SMC tagali kami makanto. Sino ganing ngalan mo boss? Si Jimmer Sagubay from St. Therese Tigbawan. St. Therese Tigbawan ka mo gala eh? Okay. Ikaw ya sir, sino ngalan mo? Justin Clarite, sir. Si Justin? Clarite. So, ikaw yung gwapa. Si Ma'am. Angel Mapdan, sir. Ay, si. Isa lang ka mo ka-school gali, no? Yes. Ano lang kuhan, school sa Tigbawan? Maritime. Maritime. Mga ano, maritime. Para sa barko? Yes. Okay. Major Seaman. Para sa pangsima, no? Seaman na. So, sa tao na isinyo itong mga classmate ba? Sa tao, sa mga classmate? Shout out sa MOOC officers Tigbawan side. And sa mga staff dyan yung mga Pila ka site ang kuhan nyo? 3 sites. Sa Tigbawan, kag? Tigbawan, Lapas, ay Lapesta kagang Magdalo. Ang sa Lapista, gali kag ang sa Magdalos. 3 centires man na. Yes, St. Therese. Okay. So, Tigbawan side, Lapesta side. Pero centires. Yes. Yun mga kamaton, nakakabalaw na ta kung ano gid man galito. Mutong centires, sabi ko kung sa Lapas na may Tigbawan, gali kag sa Lapista din, no? Ano din ka mo yung school dire sa kuan Lapas? Sa Tigbawan di Jaya. Nagano lang mo di? Nerel Santos sa investigation. Yes. Bale. Sabado na yung graduation. Ano senior high kon kuan senior high no? First year. Ano, NSTP. NSTP lang, NSTP graduate. I see. Yung mga Coast Guard. Para pang Coast Guardan ninyo galing nga cars. Yes. Dara kalaban. Yun kamaton na rin na kami gali sa may diversion road ho. Pakuan kami gali ho. Mapa SM City. So ano mo to sa SM City? Subong mo niya ga? Yes. Teka. Dala na lang banding no? Enjoy na lang kayo talaga siya talang makalago. Oo, kasi actually mga kamaton ang Tigbawan. Pando siguro mga ara sa 30 km no? Alin din no? Enjoy na lang subong nga hapon ng inyong pandi. Enjoy na lang ilagaw na lang kamuling ilagaw sa mga hapon no? Sa Umaura ba isip? Yes, so mga kamaton nag-subscribe na nila na share sa kanya channel Ayun. So kinsi ko lang kamaton kung naka-video kami mga kamaton kay sayang naman ni kanay zero kay gusto na kanay zero nga i-vlog mo kay so pinaka mo ka kuan dira sa nanay sa Tigbawan pila gid ka bilog ang inyo ang bilogit nga compound pila gid ka estudyante libo man. Oo, sir. Libo man no? Marako man. Amara mga sa iban gusto mo sila sa Tigbawan side pwede ba kapendro to lang. Sa Subong pwede Yes. pa. Kaya sa 27 August lang first nga darang. Klase. Tara na, St. Therese na. Kabilogan na. Bale kuan ning ano tawag Lapas, Lapista. Ay si tinga Lapista ang natawag na daw kay do kuan man na da ni nga tawag Lapas. Oh, St. Therese man na da sa kuan sa Mulo. Aray lang Magdalo garo na nay. Ang Magdalo man lang sa Lapas. Ang sa Lapas. Sa Lapas? Oh. Dili sa Lapista gilirang sa ano sa may Ang Lapista na ya ngalan na sing hotel na da. Plong inyo ang school na da ya. Kuan na da St. Therese man na da sa sulod. Oh. Mark nyo lang ng kuhan, ng ano nito, wag Lapista. Kay hotel na sa mo. Katapos ito ng Lapista kaliyo. Yan na muna kali mga kamaton, ari na kami dugay-dugay sa SM City.
Natuyo pa ni gina si sir mo, pero nagbugtaw na lang na sa kapag kabalo yung nag-vlog ko. Ate, ayaw, turn na kami di. Thank you sa subscribe sir ha. Thank you sa inyo, thank you. Yun mga kamaton, mga ano nitawag, mga taga-Tigbawan. Shout out rin sa mga taga-Tigbawan sa inyo sa bungog to kayo rin ang tatlo di oh, medyo malagaw mo lang kami ng CCM mo. Lagaw kami tapos ng transaksyon sa skulahan. Aga pa ka muna sa skulahan kalagin ha? Mga 6:05 pa lang, 5:30. Asing Ibot na sa kagawon? Oo. Aga pa ka muna dila 5:30 ni mas pagka 6 lang gadre. okay. Bali Yun. ang call time mga 5:30 plus ang lakat 6 yun. Kasi ang Oo. balo 5:30. I see. So, ari nagit man kami di sa SM mga kamaton ha. Yes, malawag na kamo sir sa bongge. Yes. Thank you sa inyo ha. Okay guys, shoutout dila sa akong classmate nyo si Manny Serrano, mga ano naman si Bogart, tanan yung mga team 1-2, BSMT 1-1, kay Team Bogart, subscribe sa channel Team Bogart. Okay. Kaya sir, kaya ma'am. Shout out. Shout out. Shout out. Shoutout lang dyan sa mga officers Tigbawan. Dami talaga sa SM. Okay. So, thank you sa pag-subscribe niya. Shout out na lang sa mga taga-Tigbawan ha. Sir. Thank you, thank you, thank you. Guys, thank you. Yes, thank you sa inyo. Enjoy na lang kamo da. Yan ang mga magita ko mga estudyante o ka-graduate na sa maduling at tao. So happy graduate nyo. Yes, thank you. Ready kami mga kamaton sa SM City kali ah. Thank you, thank you. Thank you kay mga kamaton sa pag-onboard sa akon gali kay nag-enjoy mangali kamo kay maton ah. Shoutout na lang sa mga taga-Tigbawan gali da. Si sir kay si ma'am na on-board sa akon di ari subong SM City lagaw. Lagam niya gas SM City kali mga kamaton. Yun, thank you na lang kay sa inyo mga kamaton ha sa pag-subscribe kay Maton ha. So, thank you mga kamaton, thank you.